Radyo Bandera Kuskus. Bandera Kuskus. Bandera. Magkakatid ng impormasyon at mga nagbabagang balita. Tatalakay sa mga usaping pambayan sa ilalim ng nag-iisang bandera ng Republika ng Pilipinas. Ito ang programa maglalahad ng katotohanan. Kukuskusin, babatikusin ang mga pasaway sa gobyerno at sa ating lipunan. Kuskus. Bandera Kuskus. Bandera. Santigan ng mamamayan. Kakampi ng mga inaapi. Kuskus. Bandera Kuskus. Bandera. Natatanging programa sa radyo na nabubuhay sa maalamat na kasabihan ni Attorney Ruben R. Canoy. Ang lungsod na nasayo, maoy makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod na mapasagaron, maoy makapukan sa atong kagawasan. Kuskus. Bandera. Kuskus. Bandera. At ngayon, narito ang inyong anchorman. Magandang umaga, Pilipinas! Magandang umaga, Cotabato City at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ngayon po yung araw na po tayo ng Miyerkules. Ika-anim na po sa isa buwan ng Marso 2024. Muling sumasa inyo ang mga balita mula ho dito sa Cotabato City, Maguindanao at iba pang bahagi ng Central Mindanao. Ihahatid po namin ang live mula dito sa Bandera News Center sa lungsod ng Cotabato. Sa bayan din po tayong napapanood sa inyong telebisyon sa Bandera News TV, Channel 33 at Channel 4 ng Maguindanao Sky Cable, at live din po tayo ngayon sa Facebook page ng Bandera News TV Cotabato. At siyempre sa 105.3 DXJNFM sa dial ng inyong mga FM radio. Ako po ang inyong tagapagbalita, Jasper Acosta. Ngayong umaga po ng Wednesday, napakarami po mga nagbabagang mga balita. Mga naglalagablab na mga usapin na ating susubaybayan, na ating tatalakayin sa kabuuan ng ating palatuntunan. At hindi na po tayo magpapaligoy-ligoy pa. Dahil kaninang alas 6 ng umaga, breaking news, may isang tindahan, isang resto, pakainan sa Cotabato City. Ang pinasok ng mga kawatan, nagulat na lamang yung manager ng tindahan nang mapansin niyang sinira na yung lock ng roll-up door ng Lahitopia. Ito po yung pinasok ng kawatan dyan sa may TV Juliano Avenue, Barangay Bagwa 3 sa Cotabato City. Sa panayam ng Bandera News TV Cotabato kay Lani, manager ng Lahitopia, sinabi nito na pasado alas 6 ng umaga kanina nang madiskubre na sinira ang lock ng roll-up at tinakpan ang CCTV camera ng garbage bag. Nang suri nito, gamit ang mga gamit sa loob ng resto, nawawala ang Honda Wave motorcycle na ginagamit sa delivery, cash na mahigit 20,000 pesos, tatlong cellphone, monitor ng CCTV, tip box at cashier box. Kumain pa umano mga kawatan sa loob ng resto dahil sa mga naiwan na pagkain sa loob ng tindahan. Sa kasalukuyan ay nag-iimbestiga na ang Cotabato City Police Office sa insidente upang matukoy ang salarin. Nanawagan si Lani sa otoridad na mapanagot ang mga responsable sa panluloob sa Lahitopia Resto. At narito ang kanyang pahayag. Anong nangyari dito? Anong oras mo na-discover? Mga quarter to six na yun siya, sir. Kasi everyday namamalengke talaga ako. Early ako dumarating dito sa resto. Pag park ko ng motor ko, nagtaka ako may bangko dito. Then, pagtingin ko ng lock, medyo nakaangat yung door, up door, ano namin. Opo. Then, yun na, nung tinaas ko na siya, sabi ko, wala na, napasok na kami. Nagsisigaw na ako sa loob, sir. Then, pagtingin ko sa CCTV, nakaganyan na siya, sir. Pumasok na ako. Nagsisigaw na ako sa mga tao ko na. Sabi ko, ano, pinasok tayo. Tinignan ko yung mga cashbox namin, lahat-lahat, pati yung cellphone, tip box, na wala na din, sir. Kumain pa sila dyan ng brigadero, ng leche plan, uminom pa sila ng tubig. Opo. So magkano lahat ang nawala? Magkano cash? Ang basta yung cash nasa 20 or 30 something. Then yung on the wave namin, helmet, tatlong cellphone, yung CCTV monitor at saka yung TV niya, sir, nawala na din. Motorsiklo? Opo. Opo. Yung delivery. Yung ginagamit sa delivery? Yes po. Wala na din. Mga susi namin dyan sa Kate, etong sa cafe. Ilang cellphone?
Tatlo po. Ilang monitor ng computer? Isa, yung dito lang. So magkano worth lahat ng total natin, estimate? Aabot ng more than 100? Yes po. Aabot. Sobra pa. More. Wala pang nakakita raw dito? Yung mga tao namin sa likod na natutulog, may naramdaman daw silang parang putok. Hindi na lang daw nila pinansin. Mga past 9 na yon. Kasi dati sir, ang story nito, yung wala pa kami, yung sa taas, lagi yan ninanakawan. Pero since may posting ng pulis dito dati, wala na. Then nung nawala yung posting, yun na. Panawagan, ma'am. Ano tawag? Blanko ng utak ko, sir. Sana mahuli. Nananawagan ako sa city government o sa lahat. Sana mahuli po. Mahuli po yung salarin para hindi na po maulit. Kasi pag hindi po ito binigyan ng aksyon, maulit na maulit. Kawawa naman kaming mga business owner, lalo na yung mga taong walang kakayahan. Dapat wala, hindi ito ipag usawang bahala kasi nakakatakot na nangyayari. Early pa yon, pinasok na kami. How much more kung patayin na palang mga tao dito. Yun. Ano nangyari? Na-discover niyang ginamitan ata ito ng martilyo or ginamitan ng yung pang-welding, acetylene? O hindi naman siguro. Hindi naman, pero o ginamitan ng pang-welding o ng pang-martilyo at yun, no? Sirang-sira. Then yung CCTV, anong binalot dyan? Garbage bag, sir. Binalutan ng garbage bag yung CCTV. Pero nung makita ko meron yan, sir, hindi na. Saan nakalagay ho yung motorsiklo? Dito lang, sir. Dito, yung opo. Honda Wave. Opo. Then saan yung cellphone? Cellphone sa loob lahat. Sa loob lahat. Pati cash box. Magkano naman ang cash? 20,000? Plus. Okay. Iba pa yung tip box namin at saka yung sa, ano, ito, sa select. Ano itong nasisira na ito? Ano ito? Yan yung dyan nakalagay yung CCTV monitor pati yung box. Ito yung kinainan nila, sir. May fingerprint pa dito. May fingerprint pa? Opo. Inubos nila yung ano. Kinuha yung yakult namin na isang pack. Okay. Inom sila. So ngayon, iniimbestigahan na ng PNP yung nangyaring insidente dito sa Ethiopia. So yan po yung pahayag ng manager ng La Ethiopia Resto dyan po sa may TV Juliano Avenue, Barangay Bagwa, Cotabato City. Pasado alas 6 ng umaga kanina nang madiscover nito na sinira yung lock, yung kandado ng roll-up door ng resto. At napansin ito na nawawala na yung Honda Wave motorcycle na ginagamit sa delivery, yung cash na nasa mahigit 20,000 pesos, tatlong cellphone, yung monitor ng CCTV at yung software ng CCTV. Na kumain pa yung mga kawatan dahil sa mga iniwang pagkain doon sa nagkalat sa loob ng resto. At tinakpan ng garbage bag, tinakpan ng supot yung ano ito, yung CCTV camera. Kaya hindi na makita siguro. Wala na rin naman yung software, Ricky. Pati yung screen eh. Pati yung monitor, tinangay na rin ng mga kawatan. At inaalam na ngayon kung sino, pero may naiwan doon ng mga fingerprint. May mga marka doon sa refrigerator. At yun ngayon, iniimbestigahan na ng scene of the crime operatives kung sino kayo yung mga posibleng nanloob dito sa La Ethiopia Resto. So, antabayan na natin na magiging follow-up investigation ng ating City PNP. Hanap na pong alas 8:18 ng umaga. Sa bayan naman po ng Dato Udin, Sinsuwat sa Maguindanao del Norte, ay sinimula na po ng lokal na pamahalaan ng Dato Udin, Sinsuwat ang pag-ooperate ng CCTV camera. Itong traffic light system with CCTV camera. Kahapon po yan, araw ng Martes, March 5. Particular dyan po sa may Canto Brose at sa may Crossing Awang. At inaalam natin ngayon kung ito ba ay dry run o kung ito ba ay full operational na. Dahil nauna na pong sinabi ni Dato Udin Sinsuwat, Mayor Lester Sinsuwat, supposed to be dapat January pa, no? Ipinatupad ang dry run. Pero dahil sa hindi natin matukoy na kadahilanan ay naipagpaliban ito at ngayong buwan ng Marso,
sinimula na nga pong i-operate itong traffic light system with CCTV camera. Diyan po yan sa Canto Brose at sa Crossing Awang. Kaya po inaalalahanan ang lahat ng mga motorista na sumunod sa batas trapiko para iwas ibala o iwas abala at iwas sa mga aksidente sa lansangan. Samantala, pinangunahan din ni Dato Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte Mayor, Dato Lester Sinsuat, ang Municipal Peace and Order Council Meeting kasama si Vice Mayor Sajid Sinsuat, PNP Militar, Bureau Fire Protection at iba pang law enforcement units, kung saan nakatoon ito sa hakbang ng LGU na mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa bayan. Kasama din sa pulong ang Municipal Risk Reduction and Management Council bilang paghahanda sa pagtugon sa kalamidad. Ipinatawag ng alkalde ang Peace and Order Council meeting sa kada quarter. So ibig sabihin sa loob ng 3 buwan ay nagpapatawag ng ganitong pagpupulong ang alkalde sa pagitan ng mga law enforcement units para po magbigay ng update hinggil sa katayuan ng peace and order ng munisipyo. Sa Maguindanao del Sur naman po, arestado ng PNP o napa sa kamay ng PNP at militar ang sub-commander ng BIFF Karyalan Faction na wanted sa batas sa kasong multiple attempted murder, destructive arson at anti-terrorism act of 2020. Sa report mula kay Maguindanao PPO Director, Police Colonel Ruel Cervese, kinilala ang wanted person na inaresto na si Lakbudin Manuntok Danding alias Marox, 45 years old, na inaresto ng PNP at militar sa barangay Pinsandawan, bayan ng Radyo Boyan, Maguindanao del Sur noong March 3 sa bisa ng warrant of arrests. Ang akusado na si Nanding ay sub-commander ng BIFF Karyalan Faction na nag-ooperate sa mga bayan ng Sultan Sabarongis, Radyo Boyan, Mama Sapano, Sharif Agwak, Datu Unsay, Datu Saudi at Sharif Saidona Mustafa. Ang suspect ay naihatid na sa korte na nag-issue sa kanya ng arrest warrant upang masimulan ang paglilitis sa kanyang kaso. At narito si Police Colonel Ruel Cermese. Service of warrant of arrest po sa mga most wanted person po natin ay tuloy-tuloy po yan. Hindi po tayo humihinto sa pag-implement or pag-serve ng mga warrant of arrest. And then tama po kayo, meron po tayong service of warrant dito po sa Radyo Buayan na may nahuli po tayo at na-commit na po natin yung accused doon po sa provincial jail. Sa nakita ko, may kaso siyang murder and then yung sa violation of anti-terrorism bill and all other cases na pending against sa accused po na yun. Ang service of warrant po kung saan po nag-originate, ibabalik po natin, i-return po natin sa kaukulang korte na nag-issue. At gusto ko lang pong banggitin, hindi lang po yung PNP po natin ang may gawa ng accomplishment po na yan, kasama po natin yung 33rd IB na pamumuno ni Lieutenant Colonel Bilyan na yun nga po, nag-resulta dito po sa pagka-aristo po ng isang most wanted person po natin. Hindi po natin inilalathala ang mga information patungkol po sa mga tumutulong po sa atin. Confidential po yun. At sana tuloy-tuloy po yung mga kababayan po natin na nagbibigay po ng information sa atin upang sa gayon mahuli po natin yung mga dapat na mahuli na upang yung siguridad nga, nasabi ko, at saka yung kapayapaan natin dito sa ating probinsya ay tuloy-tuloy. So yan po si Police Colonel Ruel Cermese, ang Provincial Director ng Maguindanao del Sur Police Provincial Office, hinggil nga po dito sa pagkakaresto ng isang wanted sa batas sa kasong multiple attempted murder, destructive arson at anti-terrorism na si Lakmudin Manuntok alias Marox na inaresto ng PNP sa bisa ng arrests warrants. Samantala, pinagpaplanuhan ngayon na ilipat
ang provincial headquarters ng Maguindanao del Sur PNP mula sa bayan ng Sharif Aguac patungo sa bayan ng Dato Abdullah Sangki sa Maguindanao del Sur. Itong sinabi ni Maguindanao del Sur Police Provincial Director Police Colonel Roel Sermese sa panayam ng Bandera News. 2 hectares na lupain ang pagtatayuan ng bagong provincial headquarters ng PNP ng Maguindanao del Sur sa bayan ng Dato Abdullah Sangki. Sa ngayon ay subject for approval ang naturang hakbang. At narito ang pahayag ng koronel. Kasama po sa programa ng ating PNP ang pagbibigay ng, gaya po ng nasabi nyo, na standard ng mga facilities, mga buildings from the municipal police station, provincial hanggang sa regional, hanggang sa national headquarters. At halos lahat po ng ating mga municipal police stations sa tulong po ng LGU ay talagang nakapagbigay na po ng lote para po sa pagtatayuan ng ating mga municipal police stations. At yan po ay pinagpapasalamat po namin sa ating mga local government unit. At patungkol naman po dito sa ating provincial office ng Maguindanao del Sur, mayroon po tayong initiative. At ito po yung isang guni po natin sa ating mahal na gobernador. At in due time, magkakaroon po tayo ng donated lot para po sa provincial headquarters, para po mabigyan po tayo ng mas convenient at mas magandang provincial office na makakapag-servisyo po dito po sa Maguindanao District. Opo, dahil nahuhuli na po tayo kung ikukumpara po natin sa ibang mga police provincial offices, isa po tayo sa medyo mayroong pang lumang facility. Kaya napapanahon po siguro na magkaroon na rin po tayo ng bagong police provincial office para po makapag-deliver po kami ng mas maayos, mas friendly, at mas accessible na location para po sa ating community upang yung basic delivery ng public service po natin ay mas lalo po natin maibigay sa ating mga kababayan dito po sa probinsya po ng Maguindanao del Sur. Ang idudonate po ng ating provincial government ay dito po sa munisipyo ng Dato Abdullah Sangki. Actually, inihintay na lang po natin ang approval ng hierarchy ng PNP para po mag-materialize na po officially ceremony ng Deed of Donation signing. And hopefully, ma-approve po yun dahil lahat naman po ng requirement na ni-require sa atin ng ating regional office at ng national headquarters ay na-comply na rin po natin. At nihintay na lang po natin yung approval ng ating chief PNP. Wala naman pong problema. Although may mga basic requirement po tayo na bago po tayo pumasok sa kasunduan, kailangan po ang aming regional headquarters, ang aming national headquarters ay may approval bago po tayo pumasok sa isang kasunduan. Gaya nga po nitong deed of donation intended for PNP. Hindi lang naman po ito para sa PNP. Ito po ay para sa public, para mas maibigay po namin yung mas tamang servisyo na in-expect ng community sa amin. And of course, sa PNP side, talagang high moral din po kami kasi if ever na ma-approve na po at tuloy-tuloy na po ito, magkakaroon po tayo ng bagong facility at ma-improve din po natin yung servisyo po natin sa ating probinsya. Ayan po si Police Colonel Roel Sermese. Sa kanyang pahayag, hinggil nga po sa plano na ilipat ang provincial headquarters ng Maguindanao del Sur Police Provincial Office mula dyan sa kanilang pinagtatayuan ngayon sa Sharif Aguac. 48 years na rin yung building nila dyan, luma na.
mag-aabot na ng 50 years yung kanilang structure, kaya papalitan na ito at ililipat sa isang bagong lugar dyan sa bayan ng Datu Abdullah Sangki. So subject for approval ang naturang hakbang. Samantala, kahapon sa 57th regular session ng Sanggunian Panalawigan ng Maguindanao del Sur ay pinangunahan po ito ni Vice Governor at Presiding Officer Nath Mitimbang. Isa sa mga mahalagang usapin na tinalakay sa session ay ang paghahanda para sa buwan ng Ramadan, kung saan pinaghahandaan na rin ang serya ng mga aktibidad na ilulunsad sa municipality ng Datu Anggal Mitimbang. Kabilang dito ang pagsasagawa ng free iftar ng LGU, Ramadan Trade Fair, Islamic Symposium, Quran Reading Competition, ayuda sa mga residente ng munisipyo ng Talayan, Gidulungan, Talitay at Datu Anggal. Meron ding magandang balita na hatid ang Vice Gobernador Nath Mitimbang sa mga empleyado dahil ay magbibigay ito ng Ramadan bonus para sa lahat ng mga empleyado ng Sanggunian Panalawigan ng Maguindanao del Sur. At narito ang kanyang pahayag. Yes, dahil paparating na po yung buwan ng Ramadan, meron po tayo mga programa dito sa munisipyo ng Datu Anggal Mitimbang, kung saan yung apat na mga kapitbahay natin ng munisipyo is iimbitahan natin yung mga ustadyes ng magkaroon ng mga Islamic Symposium, reading of Quran, tapos doon during the opening ng ating programa is meron tayong mga konting tulong sa mga kababayan natin. Yes, yun na yung distribution ng tulong natin dito sa mga kababayan natin. So may pin-repair si Mayor doon sa municipal compound na mga booth para doon sa gagawing Ramadan fair. At the same time, meron mga nakadesignate na mga booth doon para doon sa libreng paiptar natin at merienda while nakikinig sila doon sa mga speaker natin na magbibigay ng kaalaman about Islam and doon sa pagbabasa ng doon sa reading of Quran. Siyempre, mahalaga to sa buong kamusliman sa buong mundo dahil ito po yung month na pupwede tayong maghihingi ng tulong kay Allah. Pangalawa is magkakaroon ng reflection kung ano ba talaga yung sino ba talaga tayo. Siguro ito yung time na makukorek mo yung sarili mo at magkakaroon ng pagpapatawaran doon sa mga kapwa mo na kung ikaw man ang nagkasala or yung kapwa mo is nagkasala sa iyo, ito yung time na pwede nating magbigay ng kapatawaran dahil isa po yan sa napakalaki na bibigyan ng reward ni Allah is yung taong mapagpatawad. Yes, may yun na isa sa napag-usapan namin is yung pagbabago ng oras ng pagpasok at saka yung sa hapon naman is yung oras ng masishorten yung time natin. So yun, hinihintay lang namin yung ipapalabas ni Governor na EO para doon kasi meron naman ata lumabas galing from national and even region na during the month of Ramadan is magkakaroon ng isishorten yung time para naman in preparation doon sa mga kapatid natin na nag-aayon no, doon sa preparation sa pag iiptak nila. Yan yung tinitingnan namin kasi kami naman is actually wala kaming break talaga. So siguro isishorten lang namin yung time namin kasi yun na nga, lahat kami is magpo-fasting. So titingnan namin. Yes, akin pong sasamantalahin yung time na to na paparating na po yung buwan ng Ramadan. Sana isa puso at ating isipin na ito yung time na tayo ay mas lalo pang magmamahalan at magpapatawaran. Kung ano man po yung ating nagawa sa kapwa natin o nagawa ng kapwa natin sa atin, ito yung time na ibigay natin yung kapatawaran dahil yan po yung gusto ng mahal na Allah. At sana
mabigyan tayo lahat ng magandang pag-iisip para mas lalong-lalo na kami mga pansamantalang leader ng ating probinsya at doon sa mga iba pang leader na magbigyan sila ng magandang pag-iisip para mas lalong makapagbigay ng mga serbisyo sa ating mga kababayan. Dito sa mga empleyado natin, kasamahan natin dito sa Sangguniang Panalawigan, meron tayong tulong para sa kanila sa in preparation para dito sa month of Ramadan. So, matek yan kasi tayo naman is ito yung time. So yan po si Maguindanao Vice Governor Nathmid Timbang sa series of activities na ilulunsad dyan sa Dato Anggal Midtimbang Municipality at ang pamamahagi nito ng Ramadan bonus sa mga empleyado at bilang paghahanda sa mga series of activities, month-long activities sa buwan ng Ramadan. Samantala, sa bayan naman ng Parang sa Maguindanao del Norte ay ganun din. Inilatag po ni Parang Maguindanao del Norte Mayor Kahar Ibay ang mga ginagawang paghahanda ng lokal na pamahalaan para din sa serye ng mga activities sa banal na buwan ng Ramadan. Kabilang dito ay ang pagsasagawa ng Islamic Symposium, Ramadan Booth Village Competition, Quran Reading Competition at iba pa. Tinitiyak ng alkalde na talagang magiging maliwanag at magiging buhay na buhay ang munisipyo ng Parang sa selebrasyon ng Ramadan. At narito si Parang Mayor Kahar Ibay. Alam nyo, no? After COVID-19, yung mga tao ay halos hindi na lumalabas, no? So, ang first na activity after the COVID-19 is yung Ramadan, no? So, immediately, gumawa tayo ng mga strategy na yung mga tao ay maging aktibo sa labas ng kanilang pamamahay. At nagkataon Ramadan, at nagkaroon tayo ng Ramadan Trade Fair, no? Yung mga pagdiriwang natin sa buwan ng Ramadan, sa katuruang Islam, ay talagang pinaghandaan din natin na kung saan lahat ng sektor ay mayroon silang presentation dito sa ating municipal plaza. At ito ay talagang patok na patok kasi may mga nagtitinda at may mga programa na kung saan pagka may programa, katabi ng mga nagtitinda ay nakakabenta sila. So talagang bibong-bibo yung Ramadan last year, no? So ngayon, with this coming Ramadan month, no? Na kung saan tayo po ay mag-ayuno, mas higit pa na pagagandahin natin ang mga programa para sa pag-celebrate ng Ramadan sa buwan ng Ramadan. So, yung ating mga kababayan ay hinihikayat po namin kayo na pwede kayong mamasyal dito dahil kung ano yung meron dito last Ramadan ay mas higit pa namin gagandahan ngayong Ramadan. Yun na po, no? Pag pinagbigyan mo yung mga brother Muslim, dapat yung mga brother Christians ay pagbigyan din natin. After all, dito naman sa munisipyo ng Parang, ang Muslim-Kristiyano ay hindi problema kasi maganda ang samahan. Yung mga pare, yung mga ustads ay hindi tulad sa ibang lugar na nagbabangayan. Pero dito sa amin nagsusuportahan. Katunayan, nung nagkaroon ng typhoon Faing, no? Yung mga kababayan natin na mga Muslim, maraming inalagaan ng Paris Pastoral Christ ng Mount Carmel sa pamumuno ni Father Rex Carnaso. Doon din sa mga Kristiyano ay marami din mga kapatid natin na mga ustads na naghatid din ng mga pagkain. So talagang ako nasisihan at natutuwa na naging maganda ang samahan ng Muslim at Kristiyano, hindi lang magkakumpare kung hindi nagkaroon din ng intermarriage between the Muslim and non-Muslim. So yan po si Parang Mayor Kahar Ibay sa paghahanda ng LGU para po sa mga series of activities sa whole duration ng Holy Month of Ramadan.
At regarding naman po sa security, sa seguridad sa Maguindanao, ay all set na po ang security preparation ng Maguindanao del Sur Police Provincial Office para ho sa Ramadan. Ito ang sinabi ni Maguindanao del Sur Police Provincial Director, Police Colonel Roel Sermese. Maglalagay ng police personnel sa mga matataong lugar at places of convergence upang mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa Ramadan. Nanawakan si Colonel Sermese sa lahat ng ating mga kababayan na makiisa at ang kooperasyon sa Ramadan. At narito ang pahayag ng opisyal. Kasama naman po sa SOP natin yan, yung ating mga deployment. Of course, dahil mayroon tayong Ramadan na paparating, magdadagdag tayo ng outbreak na PNP. I-coordinate din natin yan sa ating mga LGUs at sa Philippine Army counterpart para lalo nating ma-ensure yung public safety, particularly in connection with this incoming Ramadan. Opo, gagawa po kami ng public advisory at saka dissemination sa tulong rin ninyo, mga kaibigan natin sa media, para po maipaalam po natin sa community, sa public, yung ating mga programa, plano, particularly dito sa crime prevention na ginagawa natin. At lalong-lalo na itong paparating na Ramadan upang maging peaceful at successful po itong event na ito. Actually, province-wide po ang gagawin po natin. Lahat po ng 24 municipalities of the Maguindanao del Sur province, may direktibo na po tayo sa ating mga chief of police na sa ngayon pa lang ay gumawa na sila ng mga security preparations, measures, gaya ng sinabi ko nga, in coordination din sa ating mga religious groups, sectors, sa LGU at sa ating counterpart sa Philippine Army at other security forces na nandito po sa ating nasasakupan. Opo, yearly na ginagawa po natin yan. Talagang SOP po natin na maglagay ng karagdagang police presence, visibilities, para na po makita ng ating community na ang inyong PNP ay kapuwang po nila lagi at na laging nandyan para pangalagaan po ang seguridad at kapahimikan, particularly dito sa Maguindanao del Sur at of course region-wide sa pamumuno ng aming regional director na si General Montes. Ibig sabihin, walang break-in ng PNP members, sir? Ang PNP po ninyo laging nandyan, 24/7, sabi nga nila. Yung mga ganitong pagkakataon, pag may mga significant event tayo, particularly itong paparating na Holy Week at saka itong huli Ramadan, ang PNP po ay 24 hours na nandyan para po pangalagaan nga po ang seguridad po natin. Opo, sa mga kababayan po natin dito sa probinsya po ng Maguindanao del Sur, kami po ay nananawagan sa inyo na magtulungan po tayo. Pag may mga nakikita po kayong hindi kanais-nais sa inyong mga barangay, sa inyong mga lugar, kung maaari po, i-report nyo po kaagad sa inyong PNP at sa Philippine Army na nandyan po sa mga area upang mabigyan po natin ng action. Ang maagang pag-report at pagbibigay po ng information ay napakalaking tulong na po para po sa pangkalahatan, para po maiwasan po natin yung mga untoward incident na pwedeng mangyari. Kaya kailangan po natin magtulungan para po sa kaayusan at seguridad po ng karamihan. Yan po si Police Colonel Roel Sermese. Sa paghahanda, security preparation ay all set na ho para sa Holy Month of Ramadan sa 24 municipalities ng Maguindanao del Sur. At syempre, ang Integrated Provincial Health Office o IPHO Maguindanao sa usaping kalusugan ay meron pong maidudulot na health benefits ang pag-aayuno lalo na sa banal na buwan ng Ramadan. At ito ay ibinahagi sa atin ni IPHO Maguindanao Chief Dr. Muhammad Arif Bagindali. So, pakinggan natin ano yung makukuhang na health benefits sa pag-aayuno. Narito ang pahayag ng doktor ng IPHO Maguindanao at
Siya po ang chief din ng Maguindanao Provincial Hospital, Dr. Muhammad Arif Bagindali. During ng time ng Ramadan, o pag-aayuno, no? So, ganito init ang panahon. So, this is the time also to, you know, to somehow umiwas tayo na masyadong mga physically exerting na trabaho. Kung may mga activities tayo, as much as possible, kung outdoor, we always, yun, no? Do it, siguro, sa mga municipal covered court, no? Or sa mga shaded areas. And then, ayun, ano, we also advise our health workers, no? Dahil hindi naman hadlang ang Ramadan, no, to stop our routine sa trabaho. So, continue pa rin ang trabaho natin. So, ano bang naidudulot ng Ramadan, no, for our health? So, ngayon, no, napaka trending, tinatawag natin intermittent fasting, no? This is, you know, kinokorek laman natin yung time ng pag-intake natin, no? Kinokontrol natin yung pag-intake ng mga carbohydrates. So, binabalansin natin yung protein intake. So, remember that there is a religious reason, no, why we are practicing, no, yung fasting during the month of Ramadan. And so many studies that prove that taking Ramadan will develop, no, a good health, no, yung parang na nawawash, no, yung ating health well, so to become masigasig, na rejuvenate tayo, at yung yung bumababang cholesterol level, bumababang sugar level. So, yun lang naman, no, aside from its spiritual reason. So, sa IPHO Maguindanao, we arrange our schedules, no, in terms of reporting, kasi talagang gusto natin na makapagbigay rin ng oras yung ating mga empleyado, no, sa kanilang pamilya during this time. So, aalis sila ng Cotabato ng alas 6 ng umaga. So, and we will discharge them at around 3 o'clock para may panahon pa sila na mamalengke and then mag-prepare for iftar, no? So, kanilang with their family. Ayan po si Dr. Muhammad Arif Bagindali, ang chief ng IPHO Maguindanao, sa health benefits na makukuha sa pag-aayuno. At maliban po dito ay pinag-uusapan din ngayon itong babala ng ating pag-asa, ang ating Weather Bureau, lalo na sa epekto ng El Nino, itong matinding init ng panahon, dahil talagang maaring magdulot ito ng heat stroke. Kaya't ipinag-iingat din po ng Integrated Provincial Health Office ng Maguindanao ang publiko, lalo na sa mga heat-related illnesses, upang hindi po tayo biglang matumba na lang dyan. Naglalakad tayo sa matinding sikat ng araw, lalo na yung may mga comorbidity, yung mayroong pong high blood hypertension at mayroong diabetes. Kaya di pinag-iingat sa panahon ngayon, kinakailangan na hydrated, uminom ng maraming tubig para po maiwasan ang posibleng pagkaka-heat stroke. At narito ang health tips ng IPHO Maguindanao Chief Dr. Muhammad Arif Bagindali. So, siguro naramdaman ng bawat isa nung ang init ng panahon na nag-start since January, at ito talagang pumapalo, no, hanggang sa 43, no, degrees, no, ang heat index, especially in Cotabato City and Maguindanao. So ang sa panahong ito, in terms of health naman, no, ito yung isa sa ating dapat din iwasan, no, na talagang babad tayo sa init ng panahon. So talagang malaking epekto ito sa ating pangatawan o kalusugan. Una-una, kapag mainit ang panahon, nababawasan, so we become dehydrated. So ano iningat natin sa dehydrated, no, affected yung blood circulation natin at saka yung brain. So yung may mga mataas ang presyon, no, pwede mag-cause ito ng sinasabi ng heat stroke. Pwede rin dahil sa dehydration, no, maraming matatrigger na sistema ng katawan, no? So pwede rin ito magda-dry ang skin, magko-cause ng dermatitis, no? So pansinin natin na kapag tag-init, marami tayong mga skin diseases na pwedeng maobserbahan. So itong heat stroke ang pinaka-importante, because
marami tayong mga naitalang no, mga cases, lalo-lalo na, na it will trigger also hypertension. So once ma-trigger hypertension, may increased risk of developing stroke. So especially doon sa mga taong may mga comorbidities din, no? Diyan yung may mga diabetes, or mga taong may mga infectious diseases tulad ng TB, so mababa ang kanilang mga immune system. So isa rin sa paingatan natin na during this time, no, yung sa sobrang init ng panahon, no, medyo psychological, no, maraming naiirita, no, it becomes more irritating, no, so nagkakaroon tayo ng mga mental issues. So paano natin to counteract, no, this time? So una-una, umiwas tayo sa mga outdoor activities, no. Kung meron man tayong mga sports activities, we can use it, we may do it sa hapon, sa gabi. So ang iniiwas naman natin between 10 o'clock to 3 p.m., no. Yan yung mga time na talagang mataas talaga ang temperatura. So drink a lot of water. We need to be hydrated, no. Kailangan ng katawan, ng body cells natin, kailangan ng dugo natin, no, para maging fluid, no. So magandang daloy ng dugo, no. So yung pressure ng katawan makokontrol natin. And then eat right, no. So nutritious food, that food can, you know, can provide more energy, protein din, no. And especially ngayon, no, during these times na meron tayong mga dami mga outdoor activities tulad ito mo Holy Week, no, pagse-celebrate natin ng Kuresma, so as much as possible kung natin maiwasang lumabas, so try to parating magbaon tubig, no, parating uminom, no, para ma-prevent natin yung dehydration at the same time yung pagde-develop, no, ng ating heat stroke. Actually, marami tayong mga admission for mga essential hypertension. But hindi natin yan na prove, no, na dahil sa heat stroke. But ngayon kasi sa Maguindanao, isa sa mga pinaka isa sa mga listahan natin ng mga list of morbidities, no, is yung hypertension. So talagang we encourage, no, yung mga tao na huwag talagang kalimutan yung kanilang mga maintenance lalo na sa panahon ngayon. So ang high index ng heat kasi, it will really trigger hypertension. So ang iniwasan natin diyan is yung equation ng stroke, no. Kung mataas ang blood pressure nyo at mayroon pa kayong diabetes, and that is really high risk, no, to develop stroke. Po si Dr. Muhammad Arif Bagindali sa kanyang tips, healthy tips para po makaiwas sa heat stroke o iba pang heat-related illnesses. Lalo ngayong matindi ang panahon, init ang panahon, yung maalinsangan, umaabot ng 34 to 42 degrees Celsius ang heat index dito ho sa ating lugar. Ganap na pong 8:52 ng umaga. Dito po nagtatapos ang ating palatuntunan ngayong umaga po ng Wednesday, asa is sa buwan ng Marso. Subscribe lamang po sa Maguindanao Sky Cable sa kanilang internet connection at cable TV. At syempre, huwag pong kalimutan na i-like at i-share ang Facebook page ng Bandera News TV Cotabato. Ako po si Jasper Acosta na nag-iwan sa inyo ng magandang umaga po sa inyong lahat. Bandera News FM. Basta radyo, i-bandera mo. Basta balita, basta musika, basta public service. 105.3 Radio Bandera, Cotabato City. Pilit tinatapatan, ngunit hindi mapantayan. 105.3 Basta radyo, i-bandera mo.